Ang sayawon, sayawin nalulungan lula. Ang sayaw nga iyong igimana, ang sayaw nga may pagkaurusa. Kung mabulit ikaw magana, tungod hininga at tradisyon, nagrelisyon parang patron, inisyahan din hahalan ha Ginoo. Ang inunod, ang sayaw is ay punaan gabihan kalipay at mahiyong-hiyong na pagsayaw. Hinaunong dirit pinulaw, Diyos kiay umnihing pagsabraghan ang kalagsang unasayaw. Maumay pagkipunay, hiranang galara ang tradisyon. Diyos kiay punaan gabihan kalipay at mahiyong-hiyong na pagsayaw. Hinaudong dilit pinubuglaw, Diyos kiay umnihin pagsabraghan kara ang kalagsang unasayaw. Maupay pagkipunay, hiranang galara ang tradisyon. This is Waray TV RTJ Town Fiesta 2022 RTJ Eastern Samar. Waray TV, subscribe. Diyos kiay punaan gabihan kalipay at mahiyong-hiyong na pagsayaw. Hinaudong dirit pinubuglaw, Diyos kiay umnihing pagsabraghan ang kalagsang unasayaw. Maumay pagkipunay, hiranang galara ang tradisyon. Ang aming lulong na sayawan, ang kalagsang amuan ayon. Ang sayaw ko nga mahinay, kay para hirama kasabay. Kung madagin na ni ang tugtugon, hirama ko'y nareklamo na yun. Kaya mga kalawasan nagsusuol. Ang inunod, ang sayawin nalulungan lula. Ang sayaw nga iyong igimana, ang sayaw nga may pagkaurusa. We would like also to acknowledge the presence of our Municipal Vice Mayor, Honorable Rolando Ibardoni. Kaupo na ito niya kapika sa kinabuhi, Madam Susana Ibardoni, our